babasahin ng iyong preschooler? Don't worry! Meron ako sa iyong isa-share na effective technique para mapabasa ang iyong anak in 5 days. Pero bago yan, if you're new to my channel, please click subscribe and click mo na rin ang red notification bell para naman maging updated ka sa aking mga susunod na mga videos. By the way, ako nga po pala si Bicolanang Maestra from the Bicol Region, Division of Camarines Norte. Ako po ay isang licensed secondary teacher. I had also experience in teaching the preschool sa isa sa mga best school dito sa dahil. Kaya naman, kung interesado ka na matutunan ng reading technique para sa iyong preschooler, keep watching this video. Alam niyo ba, mommies, na isa sa mga reasons kung bakit tayo nahihirapang babasahin ang ating mga anak is that we're doing it the wrong way? Example, bumili tayo ng mga reading materials, pagkatapos ang gusto natin is ipamemorize sa kanila kung anong letter ito. It means to say na ang ating binibigyang emphasis ay ang symbol at hindi ang sound. Sa Marunko approach, ang ating binibigyang diin ay ang corresponding sound ng bawat letter. So let's say binigyan mo siya ng ganitong letter. Hindi kailangang i-memorize niya, ito anak, ito ay letter A. Ito naman ay letter B, letter C. Mali po. Sa akin pong technique na i-share sa inyo, ipapakita ko na binibigyan ko ng bawat story, bawat letter. At pinapaunawa ko sa kanila na ang story na ito ay may corresponding sound. Pakita niyo po yan mamaya sa video. Kailangan po ituro natin sa bata ang sounds at hindi symbol. Dahil kapag ang una nating in-introduce sa mga anak natin ay ang symbol, nagkakaroon agad sila ng confusion. Napaka-effective po talaga ng Marunko approach. At kapag consistent tayo sa paggamit ng method na ito sa ating pagbababasa sa ating mga anak, mabilis na matututo ang ating mga anak. Panoorin niyo kung anong ginawa ko kay Seven, kung bakit siya nakabasa agad ng CVC word or ng consonant, vowel, consonant. Ayun mga mamis, panoorin niyo at sana makatulong ito sa inyo. And if you have comments or other questions or queries, please comment it down and sasagutin ko po yan sa aking mga susunod na videos. Dad, I'm going to read. Really? Yes! Normally, tayo mga mommy, kapag may reading chart sa ating bahay, it's either pinapakanta natin sa kanila ito or pinapamemorize isa-isa. But as I have said earlier, we should refrain from doing this sa ating mga anak. Seven. Hi! Okay, Seven, ano po iyan? Hey! Okay, very good. That is a cake. Ano? May story si Mama sa'yo. Do you want to hear a story? Yes! Okay. One day, Mama bought Seven a cake. Ayun, yun yung cake. And then, Seven went to the table to smell the cake. Sige, paano mo mag-smell ng cake? Ayun pala. Ayan yung sound. Yan yung sound ni Seven. Ini-smell niya yung cake. Ito yun, anak, oh. Yun. Yun yung sabi ni Seven. Ini-smell niya yung cake. Yung pala yung sound nung naamoy ni Seven yung cake. Ano daw nga po ulit yung sound? Ay, very good. Ano daw po? Ano daw po? Can you make it louder? Louder! Sa part na ito, in-associate ko ang pag-amoy niya sa cake sa sound na So, pwede niyo din itong gawin. Itong story na ito, pwede niyo siyang i-adapt or pwede niyo pa siyang i-enhance. So, the sound ng ay yung letter M. Pero hindi ko sa kanya directly sinabi na yun ay letter M. Ang itinuro ko kay Seven ay ang mismong sound ng M, which is Seven, can you tell me which sound is Yeah. Very good. Anong sound yan? And mga mommies, to check kung talagang na-recognize ng kids ninyo ang sound, ito yung ginawa ko. Nag-draw ako or nag-write ako ng 2 different letters at pinaturo ko sa kanya kung ano talaga yung sound ng Hey, I have another story, Seven. One day, Seven saw an apple on a tree. When he is about to get the apple, he saw a Bird! and he got scared and he shouted, Ah! Ayan, yun po yung shout ni Seven. Ah! Ah! There's a worm. Ah! Ah! Ah!
Ayan, remember mga mommies, one way to get your child's attention and interest in reading is to tell them a story. At itong story na ito ay dapat imaginative at talagang makaka-relate sila. Dahil alam naman natin na ang shouting is one of the most frequent activities sa mga kids. Lagi silang nakasigaw. If hindi sila nagja-jump, nagto-throw, sumisigaw sila. Ayan. Normal activities yan ng mga toddler natin, mga 3 to 5 years old. So, the best way to teach the sound is to tell the story and then act it out. Okay, 7. Can you tell me which sound is a? That. Very good. Okay, 7. Now, we're going to make these sounds play. Yes. They're going to play together. Okay, give me the sound, 7. What sound does this make? Very good. Again, what sound does this make? Okay. Si makikipag-play siya kay Ocho. Ocho. Okay, kanina siya makikipag-play. Anong sound nga ito? Okay, let's sound them together. Again. Okay, let's put the sound together. Ma. Ano po? Okay, again. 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 Ma. Isa lang. Ma. Again. Ma. Very good. Again. Ma. Again. We have ma. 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 Again, dito ang tingin. Again, let's read. Ano po? Hindi naririnig ni Mama. Again. Ayan, mommies, tips lang kasi ang mga kids natin is sobrang mawala yung attention span nila. Napakaikli lang attention span nila. So, I advise you na dapat ready ka. Marunong ka mag-anticipate. Alam mo kung paano ibabalik ulit yung interest nila sa pagbabasa. So, pwede ka magpalusot like, ano nga po ulit? Hindi narinig ni Mama. Ano nga po ulit? Nakalimutan ni Mama. Pwede mo bang ulitin? So, ito na. Ituturo ko ngayon kay 7 yung last sound para mabuo namin yung CVC or yung consonant vowel consonant na word. For this story, ayan, nagkwento ko sa kanya about cigarette. At kung ano yung sound kapag humahawak ng cigarette at kapag nilalagay ito sa lips. But take note, mommy, do not forget na bigyan nyo ng magandang advice ang anak ninyo. I-warn nyo sila about cigarette. Why is it bad for our health and why is it not good to hold it or to use it. Again. Ulitin natin. Ready? Go! Malakas! Pa! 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 Very good! Again. Pa! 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 Again. Okay, go! Go! Sound it! Ay, mahina lang. Pa! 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 Okay, again. 7. Anong ang sound nito? Nalimutan ni Mama. Anong sound po? Very good. Ito po, anong sound po ito? Okay, let's join them together. Ma. Again. Isasama natin din itong sound na ito. Anong sound yan? Okay, pagsama-samahin natin. Ma. Very good. Anong basa po? Very good. Map. Ano daw po ulit? 7? Ma. Again. Map. Again? Map. Okay, again. Map. Okay, map. Again? Map. Map. Okay, very good. Again? How do you read that? Again? Map. Again? Map. Very good. Again? Map. Very good. Again? Map. Again? Very good. Again, 7. How do you read it? Again? Map. Very good. One more, 7. And for the recap mga mommies, number 1, iwasan natin ang ipamemorize sa ating mga anak ang mga letters. In other words, let us teach them the sound and not symbol. Number 2, kailangan mag-incorporate tayo ng story habang tayo nagtuturo ng tunog. And make sure na ito'y imaginative at talagang makaka-relate ang ating mga bagets. Number 3, pwede kayong gumamit ng mga pictures o kaya naman ay mag-draw kayo para naman mas maging interactive ang inyong pagtuturo sa inyong mga anak.
And number 4, always remember na kailangan yung i-redirect ang attention ng inyong mga kiddos pabalik sa inyong binabasa. Kaya mag-isip na kayo ng talamak na ways at talamak na palusot para naman maging interested ang inyong pagtuturo ng pagbabasa sa inyong mga anak. At ayan mga mommies, I really hope na makatulong ang reading technique na ito sa iyo at sa iyong kiddo. And that's all for this video. Thank you for watching!